Okay po mga kay AP at mga minamahal po namin at masusugid na taga-subaybay ng ating araw-araw na programa. Nawa po ay patuloy po tayong uh, nadadatnan o nakakatanggap ng uh, biyaya at pagpapala mula sa ating Panginoon. So sige po, bago po tayo magpatuloy, pwede po ba tayong dumulog muna muli sa Panginoon para hilingin ang kanyang pangunat paggabay. Salamat po ng marami ama na sa araw na ito, amin pumuling muling ipinagkakatiwala sa inyo, Panginoon. At nagpapasalamat po kami, Ama, sa panibagong buhay, panibagong kalakasan, panibagong araw na biyayang po muli sa bawat isa at pagkakataon na makapakinig muli ng iyong mga salita ngayong umaga hanggang buong maghapong itong araw na ito. Thank you, Lord. Thank you, God. In Jesus' name. Amen and amen. So, kumusta po muli ang ating mga buhay-buhay, mga ka-AAP? So, panibagong araw po muli, ito pong ating taglay na biyaya ng Panginoon. At ako po yung naniniwala na sa bawat araw, mayroon laging bago at sariwang biyaya ang Panginoon. Kaya ito po muli ang salitang ating pong pagbubulay-bulayan so matutunghayan po natin sa aklat ng Mateo chapter 28 verses 11 sa The Message translation po ang aking pong babasahin at ang pamagat ng aking pong ibabahagi ay matutong magpahinga so learn to take Rest in the Lord. So ayan po yung pinaka-title po ng ating pag-uusapan dahil sa buhay na ito ay hindi po natin may kakailang na tayo po ay napapagal, napapagod, sa dami po ng ating mga aktibidades, sa dami po ng ating mga lalahanin sa buhay na ito, minsan nauupos, nauubos po yung kalakasan natin. Kaya sa araw na ito, ito po yung uh, sinasabi po ng Panginoon sa The Message Translation, napakaganda po dahil sinumulan po niya ito sa patanong. Sabi niya rito, Are you tired? Worn out? Burn out on religion? Come to me. Get away with me and you, you'll recover your life. I'll show you how to take a real rest. Walk with me and work with me. What's how I do it. Learn the unforced rhythms of grace. I won't lay anything heavy or ill-fitting on you. Keep company with me and you will learn to live freely and lightly. By the way, uh, hindi lang po pala ito verse 28 hanggang 30 po pala yan. So, ayan po ang uh, the message translation. So, ayan po, napakaganda po na ma-check din natin ang ating mga sarili doon sa unang ano niya kanina, tinatanong po niya, pagod na ba kayo? Worn out na ba kayo? Burn out na ba kayo? So ang gandang uh, patanong po ito sa ating mga kanya-kanyang kalalagayan. Dahil nga po, sabi ko nga sa inyo kanina, bilang namumuhay po dito sa laman at sa mundong ginagalawan natin ay tunay nga pong kasama sa buhay yung nakakapagod. Tama po ba mga kay AP? Kaya alam na rin po ng Panginoon, na ang buhay natin dito sa lupa ay hindi po may kakailan na papagod din po tayo sa maraming kadahilanan. It's either pagod ka physically, pagod ka emotionally, pagod ka mentally or spiritually. So lahat po yon ay kasama sa tinatanong niyang, are you tired? Are you worn out? Are you Burn out. So, ang buhay po kasi natin ay parang inahalin tulad po, bilang mananampalatay, inahalin tulad po sa uh, gulong na minsan napaflat. Kapag flat tire, kahit isa lang sa gulong doon sa sasakyan, hindi na po talaga magpansyon ng maayos yung sasakyan. Kasi nga, flat tire na, uh, worn out na yung isang uh, pirasong gulong. So, the same thing po ang uh, isang implication kasi sa buhay natin bilang mananampalataya na kapag sobrang pagal na pagal ka na, sobrang pagod ka na, worn out ka na, sabog ka na, at saka burn out ka na dahil nga ang aktividades mo marahil sa araw-araw bu sa iyong araw-araw na uh, buhay ay parang mechanical na lang, paulit-ulit na parang wala ka ng siglang ginagawa ang mga bagay-bagay. So, misa bumabagsak po tayo sa pagiging burn out. So wala nang siglang gumagawa sa ating mga aktibidades. Kaya sa umagang ito, ito po yung mga ilang paalala ng Panginoon para ma makarecover daw po tayo ng pagpapanibagong kalakasan at kapahingahan mula sa Panginoon. Number one na kailangan natin gawin, matutong lumapit sa Panginoon dahil ang siyang uh, uh, inaalok ng Panginoon sa atin, Come to me! Napakaganda pong assurance ng Panginoon sa atin na every time na tayo po ay napapagod, napapagal na, worn out na, sabog-sabog ga -sabog na, or burn out na, wala nang siglang gumagawa sa mga aktibidades natin dahil mechanical na lang yung nangyari sa buhay natin, eh kailangan natin mag-refresh muli sa Panginoon. So anong, anong inaanon sa atin ng Panginoon? Come to me. So inaanyayahan po ang bawat isa na laging maglumagak sa Panginoon kasi uh, talagang nakakapagod po talaga ang buhay sa mundong ginagalawan natin. Salamat sa Panginoon. Dahil sa panahon na tayo po ay nakakaranas, nakakaramdam ng ganitong mga pakiramdam at karanasan, nandyan po ang kanyang pangako. Come, halika kayo. Tanggapin nyo ang kapahingahan na biyaya ko sa inyo. Sabi niya, get away with me and you will recover your life. So gusto nyo bang makarecover ng panibagong kalakasan? Ma-refresh tayo sa Panginoon? Then, isama natin ang Panginoon sa bawat uh, sitwasyon ng buhay natin. And then sabi niya, I will show you how to take a real rest. Tanda niyo po. Meron pong uh, alok ang mundo na rest, pero ang pinaka-genuine at pinaka-real, sabi nga, na kapahingahan ay manggagaling lamang po sa Panginoon. Kaya sabi niya, I will show you how to take a real rest. So, sinunod niya doon, anong kailangan nating gawin maliban sa lumapit sa kanya? Walk with me, sabi niya, and work with me. Alam niyo kaya minsan madali tayong napapagod kasi sinasarili po namin, sinasarili po natin ang bawat mga uh, aktibidades o alalahanin sa buhay na ito. Kaya sinasabi ng Panginoon, walk with me. Isama mo naman ako, sabi ng Panginoon. Sa kung ano man ang mga nagdudulot sa atin ng kapagalan o kapaguran. Para nang sa ganon, hindi po tayo lubusang nabibigatan. And then hayaan natin na yung sinabi niya, work with me. Hayaan natin na mangialam. Pakialaman tayo ng Panginoon sa bawat mga ginagawa natin, aktividades sa araw-araw ng buhay natin. What, sabi niya, what's, what's how I do it? Learn the unforced rhythms of grace. I won't lay anything heavy, sabi niya, all it ill-fitting o nyo. So, napakagandang promises ng Lord ni hindi daw niya tayo dudulutan ng mga kabigatan o yung mga bagay-bagay na hindi po nakabubuti sa atin. Yun po yung napakagandang promises ng Panginoon. So, lahat ng mga nag, nag, nagdudulot sa atin ng kapagalan, kapaguran, then learn, sabi ng Panginoon, learn the unforced rhythms of grace. So, napakahaba, napakalawak po ang grasya ng Panginoon. Every time na meron tayong mga karanasan, Lord, surrender natin lahat sa Panginoon. At sinisigurado ng Panginoon, tayo po ay makakaranas ng tunay na kapahingahan sa Panginoon. Alam niyo, napakarami po mga promises ni Lord na sinasabi po sa kanyang salita para tayo po ay makaranas ng kapahingahan. Isa pong pangako niya sa Jeremiah 31 verse 25. For I will satisfy the weary soul, sabi niya, and every languishing soul I will replenish sa Tagalog sapagkat pagpapahingahin ko ang mga napapagod at bubusugin ko ang mga nangihina dahil sa gutom. Verse 26, kaya sasabihin ng mga tao sa aking paggising, nararamdaman kong nakabuti sa akin ang aking pagtulog. So ano pong magandang uh, tinuturo sa atin ng Panginoon, isa pong magandang nakakadulot sa atin ng uh, marirefresh ma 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 po tayo ay yung matutunan natin makatulog din talaga literally sa ating buhay kasi kuminsan dahil sa sobrang kapaguran natin sa sobrang kabalisan natin sa minsan nahirapan na tayong matulog kaya kung meron po tayong kapagalan siguraduhin po nyo, i-discipline po natin sarili natin, sleep-sleep din pag may time, tulog-tulog din pag may time para nang sa ganun, makaregain po tayo ng pagpapanibagong kalakasan mula sa Panginoon. Nawa po, ay nakapagdulot po ulit ito sa inyo ng panibagong encouragement mula sa mga pangako ng Panginoon. Once again, tayo po'y manalangin. Salamat po ng marami, Ama, sa salita mong aming napakinggan sa araw na ito for us to be reminded and encouraged, Panginoon, mula sa iyong mga pangako na mayroong pong pangako kang taglay na kapahingahan kapag kami po ay napapagod, na-worn out, na-burn out sa buhay na ito. Lord, kalingain nyo po, katagpuin nyo po ang mga individual na nakakaranas po ng sobrang kapagalan, sobrang kabigatan, sobrang alalahanin sa buhay na ito upang sa ganun Lord, maranasan po nila yung pagpapanibagong kapahingahan at sigla sa kan kanilang mga buhay. Salamat po ng marami, Ama. Pagpalaan nyo po ang bawat isa sa pangalan ni Jesus amen in amen. So again, salamat po ng marami mga kay AP at hanggang sa susunod na pagkikita ulit. God bless and bye-bye.